nakatakda naman ang o, nagtakda naman ang United Nations at Pilipinas ng kauna-unahang Philippine Drug Policy at Law Reform Summit sa Maynila na bahagi ng kampanya ng Marcos Jr. Administration para sugpuin ang illegal na droga sa bansa. Ang iba pang detalye ay hatid sa atin ni Boy Gonzales. Sa kauna-una ng pagkakataon rin nagkaroon ng uh, Philippine Drug uh, Policy and Law Reform Summit sa bansa sa koordinasyon na rin ito ng sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at United Nation. Bagi ito ng bagong muka ng kampanya laban sa iligal na droga na isinusulong ni Pangulo Pangulong Ferdinand uh, Marcos Jr. na una na niyang uh, binanggit sa kanyang uh, State of the Nation address noong 2023. Ang tutok ngayon ng Marcos Jr. Administration ay nakatoon sa Community Base na paggamot, rehabilitasyon, edukasyon at reintegration upang pigilan ang pagdepende sa droga. Pinangunahan ni na UN Philippines Resident Coordinator Gustavo Gonzalez at Dangerous Drug Board under Secretary Elsa Abedra ang lista ng mga leader na nagpayag na suporta sa tatlong araw na summit na nagsimula ngayong araw. Nagbigay suporta rin sina United Nations Office on Drugs and Crime Regional Rep Presidente Masuda Karimipur, UNODC Philippines uh, Country, Manager Daniela Marchesi, Senate President Francis Escudero, Justice Undersecretary Jesse Andres at uh, Interior and Local Government Undersecretary Oscar Valenzuela. Sa kanyang video message, ni Escudero ang suporta laban sa illegal na droga. Ipaalam lang niya sa kanila ang pwedeng nga uh, may tulong ng Senado sa mga kailangan gawin ang summit ay pasimula ng planong reforma sa 22 taon ng Comprehensive and Dangerous Drug Act of 2002. Inaasang pagkakasunduan rin dito ang tatlong taong Human Rights Joint Program sa pagitan ng UN Gobyerno ng Pilipinas at Civil Sector. Para sa MBC TV Network News, ito si Bagasali. Sama-sama tayo, Pilipino.